Bili namin to sa halagang 9,000. 9,000. Wow, split type aircon. Good morning. Good morning mga kalabarkada. At may binili pala si Mrs. dito. Box natin. Isang box at i-unbox ni Mrs. Isang box. Anong box mo? Yan box ko talaga. Excited na ako eh. Laman-laman. Oh, pinadala to ng LBC kahapon. Kahapon pa to, kaso ngayon lang namin naharap na i-vlog at i-unbox. Super busy kasi. Good morning ka naman sa mga vlog, mga viewers natin. Good morning. Bagong gising tayo guys. Ay, bagong gising. Very excited Nagising tayo. lang at ang oras pala natin ay 8 o'clock. Pero excited tayong Excited mag-unbox. yan. Kasi meron tayong bagong Bago achievement na naman to eh. So ito yung, ano bang tamang basa dito? Hindi ko rin alam. Ha? Hindi mo alam. Ikaw na nagbasa. Silhouette yata, silhouette. Oo, yun yata yung yung tamang basa dito. Silhouette. Cameo 4. Yun, Cameo 4. Yeah, may Cameo 4. Cameo 4. May Cameo 4. So, ito yung bagong achievement ng printing namin. So, nabili namin to sa halagang 9,000. 9,000. Kaya mo? Second hand lang po ito, hindi ito brand new. Ah, second hand lang pala. Tama, second Hindi hand namin lang. care bumili ng brand new. Ang mahal kaya ng brand nyo yan, di ba? Magkano ba? Okay, nakita ko sa 22,000. Second hand lang po ito. Cameo 4. So, Ano din siya? Parang pumatak din siya ng 10 plus kasi yung shipping is Ay, oo. 2,000 plus. yung shipping niya. 1,300. So, bali nabili namin to sa, kanina ba yan? Wala ang pangalan. Hindi mo na makuha. From Valenzuela pa kasi ito galing. May printing ano din sila. May printing kasi siya. Tapos ito daw, Yung hindi na nagagamit na. Kaya binenta. So, nakita ni Mrs. At nagkaroon sila ng conversation at kapatawaran. So, nakakuha ni Mrs. to sa halagang 4,000. So, ito pala yung Cameo. Cameo 4. Cameo. So, ano ba yung gamit nitong Cameo, be? Okay. So, para siya sa mga sticker, mga design. Wow! Ito na siya. Ito. Sa mga design, ganyan. Kung ano-ano pa. So, Ay, binil oh. may film siya? Mga binil. Oh? Binil yan. Mm. Yung kanyang connector. Ito yung ano to? Person to? Connector. Cord. Gamit na gamit to. Ang gamit na gamit din eh. Mga binil siya oh. Pinahingi na daw niya yan eh. Kasi hindi na magamit. Oh, ang dami palang pinahingi. So, bumili. So, mayroon siyang freebies. Ito mga to. Mga binil nila. Oh, ang dami. Ang dami pa oh. Green. Usually black. Bakit kaya black? Mga binil nila. At ito na siya. Sandali. Ikaw mag-vlog sa akin, ta ako maglabas. Tulungan mo ko, be. Mabigat ko eh. Yun. Ay, sorry. Dinakanan mo. Kaso pala yun. Ay, ka na mag-unbox tuloy ma. Ako lang nagbuhat. Kasi mabigat to. Mabigat to mga kalabarkada. Mahaba din pala siya. Saan ko kaya pipwesto to? Ang dami palang freebies na kasama. Pinahingi na lang to. Oh, pinahingi na lang. Pag ano natin din, pag-practicean. Oo. Pag-practicean. Siyempre, parang freebies na rin to kasi pinahingi na rin. Eh, siyempre, Hindi na rin magagamit. second hand lang po ito kasi hindi pa namin kaya bumili ng brand new. Hindi pa kaya ng printing business namin yung brand nyo. Hindi. Kasi nasa 22,000 yung bago nito. Dito pa ba?
kalak pa to. Labas mo na lang. Ayan, sige. Wow, split type aircon. Akala mo may aircon. Kala mo parang aircon eh. Yung pala Cameo. Ayan. So, ito po yung Cameo 4. Hindi pa tanggal-tanggal yung stickers. Cameo 4. So, may bago na yata nito, no? Cameo 5. Oo. Ganda pala. Oh, para sa bagong... Siyempre, ignorante pa tayo nito. Hindi pa natin alam gamitin. Para sa... Para sa bagong... anong tawag dito? Paano ba ito tinatanggal? Ha? Yun. Yun. Yun pala. Ano lang yung sinasabi ko. Para sa bagong... may ipopromote natin dito sa printing. So, may Cameo for... Ano to? Paano sa mga stickers, design, and... to? Gamit na gamit. What else? Para saan ba yan? Pag nag-cutter siya, Hmm. gamit na gamit na. Siyempre, baka pinagpraktisan kaya ganyan. So, Pag-aralan muna natin paano pag-aaralan na to. Yan talaga yung spring yan. Set up natin siya. Sige Alright mga kalabarkada na, ito yung Cameo 4. Bagong achievement ng aming printing at ang gamit pala nito ay pang-cut ng mga design, stickers, and whatever. So, ito yung kanyang ano tawag ito? Parang decals to eh. Oo. Oo. Binil yan, binil. Tapos, binigay lang to ng may-ari nung pinagbilhan namin. At, yung Cameo 4 pala ay nabili namin sa halagang 9,000 plus. Shipping fee is 1,000 plus. So, pumapatak siya ng 10,000. So, ang brand nyo pala nito ay nasa 22. Ang pinakamababa, 22,000 na. May iwan ko kung ano. Pinakamura yun pinakamura yung 22. Hindi ko lang sure. Bali, nakapag-download na rin pala si Mrs. ng yung parang program para dito sa Cameo na magkukunik dito sa laptop. So, ito, nag-i-edit si Mrs. Pinag-aaralan niya kanina itong ano bang ito? Silhouette Studio. So, itatry niya mamaya, magkakat siya kung maayos pa ba itong Cameo na to. Alright. Sana okay pa. Ayan yung cord niya. Saan kaya ito, be? May niluluto ka ba? Oo. Alright mga kalabarkada na. So yun yung unboxing ni Mrs. ngayong umaga. Sobrang excited siyang mag-unbox kanina. Yun lang yung achievement ng printing namin ngayon. So nakabili siya ng Cameo 4. Second hand lang. Alright, so dito na siguro matatapos tong unboxing vlog namin ni Mrs. So update na lang tayo pag mapagana niya. Pagkanahin mo yan, Bia. Sayang ang 9,000. Alright, mga kalabarkada na. So, good morning po ulit sa inyong lahat and God bless po. So, see you po sa next na vlog namin. Ay, hanggang yung connector. Oh, yeah. Ang init pesa na yung pang ano? So, ito na mga kalabarkada yung Cameo. Umilaw na si Cameo. At ito try na ni Mrs. dito sa laptop. Kukonect niya.